Zombie Apocalypse. Yes guys, nandito po tayo ngayon sa may Infanta Integrated School, Infanta, Pangasinan. Andito po tayo ngayon para saksihan itong competition ng mga parol lantern ng ating mga estudyante at mga parents na siyang tumulong para maayos at magawa itong naggagandahang mga parol nga guys, no? At bago natin umpisan ang lighting ng ating mga parol ay tingnan muna natin isa-isa sa araw guys para makita nating mabuti ang mga kagandahan ng ating mga parol habang hindi pa sila naiilawan. At mamaya-maya konti ay makikita rin natin ang mga ilaw at disenyo ng ating mga parol na talaga namang kumukuti-kutitap at umaandap-andap ang mga ilaw pagsabit ng dilim. Ang ating mga parol guys ay binubuo ng mga indigenous materials na talaga namang pinaghirapan ng ating mga estudyante at ng mga parents para maging kaaya-aya sa paningin ng bawat isa. Ayan na guys, at hindi na nga natin patatagalin pa at sulyapan na natin ang Christmas lighting ng ating Infanta Integrated School, Infanta, Pangasinan. 5, 4, 3, 2, Let's see. Let's see. Let's see.
Let's see. Let's see. Let's see.